By 3, 2, 1, and go. Hello, friends, fellow countrymen. This is the second series of our oral witnessing sessions here at Ballet Santa Maria Archive. This is initiated and documented by the Ballet Santa Maria Archive on the occasion of the 10th year anniversary of the group, as well as the 80th anniversary of the Fall of Bataan, now called the Day of Valor, and the 80th foundation anniversary also of the Hukbalahak. In our first series, we were fortunate to have with us at that time Councilor Rico Poblete Suba. No? And today, we are fortunate to witness a session with a gentleman who has seen a lot of years and who has seen a lot of adventures. Tayo po'y maswerte kasi ang tawag namin sa series na to sa Kapampangan, Tauling Saksi. He is said to be the last witness of the events leading to and post World War II. So he's a war veteran. We will be joined today by Sergeant Gregorio de Jesus Pingol, was assigned in the Infantry Division of the USAFE Guerrilla Unit, belonging to the Banal Regiment. So we begin our session. So let me introduce first our guest today in this oral witnessing session. Of course, we'll be joined by Councilor Rico Suba. May pagkatpala po. Ito na po. And of course, the star of this afternoon, no? The very fountain of all the information we will gather. We have this afternoon Sergeant Gregorio de Jesus Pingol. May pagkatpala po. Ikaw po may gagana ka, mag-English tamo, ay magapampangan tamo po. Potami pa uli. Pero palagi ako. Pakumpisan tayo po kay Metong Amayan na kutang ne po. Malyari pong pakilala, inkumpleto yung lagyo, pilana ko po edad, at tagano ka rin kayo. Sige. po. Yung lagyo yung kumpleto. Nano po lagyo yung, pilana ko banwa, at tagano ka rin kayo. Gregorio Pingol po, Jesus. Jesus Pingol. Pilana ko banwa. Na po. Betete. Cross. 94 yan yung B. Advance ko pala. 94 yung po kayong May. Pero kayo po, kayo miyabi kayo metong ang enkwentro o labanan uling, makapanaya kayo as second Opo. batch. Pag-support na ako ng GNI. GNI akong banal. Kimburi na po sabihan, ing binya na kayo nga pong gino, dininan akong pamik, nako dinin ng pamik atagon makapate tao, kauli ng hinggera. Siguro po. Pero, may training kayo po. Opo. Pinalaki ka mag-training kayo. Nung balikan nyo po, ating ko pong pamanginayang na kayo may kiyabi kayong actual na labanan. Kayo may kapat po, kayo may kapag combat. Maginayang kayo po o para kaya kayo mas masanting itang na kayo may sipit kayo ng tiganitang kabilya. So, pinapuntang nakemilari ka tangkal. Nabunan. Paray ko ito, Pero makasadya kayo po. Kasi dati ako, second bat kami. Best bat, ilang binari yata kami katingkay. Kanya po, Surrender na yung apod. kanya po sasabihan kayo yan, dakal po kasing reinforcement unit, makapanaya lang po konsen. Malas na talaga, elami kapag combat. Pero may enlist lang. May enlist lang, may pension lang. Kasi tanging ko veteran niya. Ito pa narang biro kanita, loko na, pidyo, niya mo mabiya ka pa yan, ha. Sinalikot kayo, ha. Retang may combat.
Lain din dyan eh. Reto may combat, as no pangayabang. Nya mo veterans kayo, ana. Sinalikot kayo, ara. Pero makapanahin, alala ko orders eh. Tingin ko wala na Kumbaga, orders. reserve na po na Oo. makakaila. Oo, hindi nga Reinforcement. yung mayari ng gira kaputol. Pareho yung pension, pareho yung kay. Siyempre, magi na nakita rin. Niya makanyang kahit na nitatang. Nanong lawi na rin. Kasi kung po, eno pa lampasan. At kasi sasabi ka nita, kung video niya mo, mabiya ka. Sinalik ko talaga yung utos tipa yan. At yung pong kasing manipatan na order, nung nanitang manuan na pong hapon tom, itang mani na ilang kuman, itang nung nanitang gawin da. Niya po itang, medyo yung karetang, kumbaga, wala mo araw tayo si training, itang talagang may kaya may training talagang para, at siya may kaya retang mumunang kay, first wave, ila ng isunod na. Makanya niya po itang, Kanya pong muli ko, Keti, sinabi ko, kanya-kanya ng discarding pa manuli. Niya pong muli kayo, daralan niya yung armasyo, o likwan niyo ba yung bang? Alam ko kung ano na siya. So, niya magbiyay kayo po. Mag-training kami po. Opo. Pero tirura kong gumamit. Baril. Anya pong magbiyay na kong muli yan, kayo armado. Alin ko po. Yung ari may interview kayo para ng pang physical. makapaninayan na po, tambala mo, anytime, mouse na, position ko po na po. Kay ba't nang punita, agyamang may biyasa kayo, may training kayo, pwede garalan talang baril. Tauli yun na kung pamanalan baril, itang kimpang bayan ba. Ang gana po yung metwa kayo, ako tinalan. Alin na kayo po. Pero wala lawin kayo po yung assignment yung wala mo nung sakaling may laos, mityabi ako kailan ba nun, infantry makaysa, hindi. INF yun. Okay, country po. Kasi data po itong gaya ng po, kaya na 27,000 ng dirili. Kaya may dito yapin itang, hindi nga ba na 6,000 lang makakain. Pero dutuang kayo po itang sinabi ng minuli na alalang arbas. Kanya mo ng familiar ng hamba na eh. Kanyang kayari na po ng laban ng King Corridor, last niya po ito. Uling ating Amerikanong aerobri, ding Pilipinong abera, kasamang dala. Ang bulida kang ding Amerikano, ilang matapang. Kanyang gawa dali ang mikibuli ka ng guerrilla, mismo nga po ba, pigla ko rerang ko, kiwaring baril na. Sulong muli na kayo, ara ka no? Yan naman pong paginakit na Luis Tarokit eh. Lininis mo kaya gana yan yung datang larang Amerikano, Dinis Armanda. Totoo po ito. Yan, makanya Ito manetat, muli na kayo, ana, ara ka no? Nyapin po yapon to, mapuring tawa na may kapiglalo, ling Dinis Armanda na. Uling pong balurang may enlist kayo, king karakal daw po natang girilyang kay Banyaning Gera, yamuyot dalang magbalik kayong bundok. Ala pong may namuyot kayo yung mag-rebuilding kalupad rin balak, magbalik kayo. Yan pong Yarining Gera. Kaya wala akong bago ito. Kiti po, Tapos yung tepo yun din. Ito bago rin. pero kita po panahon na itating ko po nga saksyan kiti binali na nanong yung kalinguan na saksyan na giwara rin hapon. Mabura kayong isip mo. Nagpera masakit giwara kit. May dilablang bale, may manakula, tilang, may ruwis yung babae. Kaya pong balo itang higit yun. Ilikit ko po. Alam ko siyang daw sa Kailo. Ataw ko lang lemon po. Ito yung isip ko pa ng at ito may saksakin, at may puto to pisis. At may puto to. Kaya po sa tamaya. Opo, makanyang puto. Itong sinatabiara, itong menu kaya itong paro, itong tupig. Again, yung sumakalo, yung nagaro lang ako kasala ilwal. O bawal pa rin tao natin. Wala na ako eh. Kung masala ka, ayun na ka lang ako.
Ginabo sa kung kalimutan yun yung magbalik na kagitan ng binombo. O ngayon, makalusol ako yung at tinatang siyang tarong nila. Kaya tinala akong kukulkul, piyablaga rin o alam ko tayo, tatawag na rin ako. Bulag yun. Bulit ka pinapamalitan ako. Ang may ating may puti bakal, igad na sa dulo ng yes, kapulang anos. Buntok na po, isa labot kayo itang tayo sabak sa akin. Ay, kaya nabusan po, ang isip ko lang, o kung may sagsagyan lang, yung bading sigsagdagan. Kaya ito may ikuti-ibitis. Kalusul ako. Kaya ito na akong kulkul, niya po ako lang ano, ang kaya piyabi-yabi galo. Siyam na katao. O ito pinigit kumakalus, kaya kung bisita sa karindo ko. Pero, Katie po Santa Maria, karayang babay. Kasi po, ang timokan dapat, ating dokumentadong renate do nga po, aeropeto kutan, mamatsura mo sasabihan, iulit-ulit dalang rate. Keti po, timilyaring makanyan. At yun po. Ilan po keti, bakasyon naman yan na tawal palit. Doon na kung ano, wala. Tapos kaya naman punta ng tao keti, kaya yung pakialaman din. Pero po, dakalakwentong rin nga po, yung kayo mamyalungan lang ano, yatsaring anak king yatsaring po, takay sa puwanding o unit. May napit ko po mga nita kete. Kaya po yan, may napit, pero mabalita ra po, kaya ganun alawang tayo, nagdiawari ka. Kahit kung ganun alawang kayo, saluhan ng balita. Saluran din po. Karen pong kapatad yo, pengaryo, bapadara, ala pong mete kay girang ita. Ala ko po, eko po kay palyaryan. Ala po. Mas tingnan mo po niya po. Anya pong mayari ng gera, agpang kaya kayo, muli ko keti, magbalik ko kayong pamanasik. Eko po may kasakit para manikwang back pay. Uling tambing kayong makalista. O kailangan ko pang lingon da kalapapil, bantang. Kailangan kong nakalwakil o nakalpuyalkan. Yung regional kong tribe po, i-delegate ang attorney Shanghai, Sabyano. Magkuha ka ng bate, yung namang bate lang mo. So ngayon po, tinano rin ka akong papilos dito sa regional po. Para rin yung alwa, o mo kita syrup para dito sa anong syrup yun natin niya. Tabalo, may kahit kayo yung sitwa po. Kahit yun na, hindi natin lumupo rito, kung sa atin. Pero ay aburi po sabihan, ang yung enlisted kayo. Kay ba ni Liberation, ko tambing may kapag-back pay. Makanano mo po kalambat. Sana po. Kapilan po yung pera marano na kahit tinanggap kong kwalta. Ba't kayong gobyerno? Pauli na ng pamag veterano. Halimbawa mo po, 1950 may katanggap na tinakatanggap pera. O mas balambat pa kanita bayo kung makatanggap pera. Naan po kaya pong, Back pay po. wala po tiyo. Ko po may katanggap back pay. O kapilan ko po may kumpisa mag-pension. Anti mong veterano. At ang danang dito, unyo, pagintalo, dito ang pension po. Nano pong banwa, palagay yun, ninong presidente. Bayo po martial law, kaya martial law, panahon ng magsaysay. Ito po minong naganita ka mag-president. Kasi, Kirino po. ako po, Kirino pa mo po, may kapag-pension na kayo. May katanggap na akong back pay. kaya nga sa akin. Iba't po kanita, tatanggap na akong Pension, pension bulan-bulan. ako po. Kaya naman po tatanggapan yung pension ngayon alalabas na naman po yung kailangan nyo kayong panulo, po kayong ayun nga naman, umiinom kong vitamins. Ako. Gusto kami mo kung alabas yung panulo. Pero na kung po magkasakit,
Kukuha ka rin, tahuling maka-ATM na lang. Eh, po. O Opo. check nila pa po. Kala po, kaya bangko yung Bangko. bangko ito. Ngayon po, yung buring utang, lungkot ng dakore nga. Nung nga sabi yung karena. Nan mong mensahe ko rin nga anak kitang dilaan ng tamang gira na ito. Nung maulit siya, para kaya kayo, buri yung mikagira kong pasibayo. Kaya nga po, kaya na po rin. Bakit po? Dahil kung may kamatay, taga nang may nalabos ako kung may gusto mo, kaya palang diri ako. At kung may naputa sa buhat, alam kung may naputa sa buhat. Kung may gamang yung mabisig sa buhat. Ito rin ito taga nang yapon kaya pama ko, wala mo, akatuloy itong lamang Ang gaman po yun eh. Kaya na po, nagbawas na po, wala na po. Balita kong bahay. I-counselor po natin kayo buri. Eh, Idagdag ako ta. Aritang kutang kanta na kasi po ating kundita ka nung wari ang pangkareta mga katun retang metong nga squadron na dela daking sabi da surrender la ka rin king kanla surrender king Bulacan nanaping milyar kareta ang kareta kung metong kareng squadron ng commander ba na Shit. opo Sa ganda ko, wala. Siya dito ang taring almos da. Hindi nga, kayang dala lang ng almos. Timbangan da lang, makain. Nagaano ka lang katagpiratang dito. Alam ko ka ng almos. Hindi, tinatang ng hospital. Sinabi na karetang bago na nula rin. Sabihin, timbangan daw ko wala ng almas. Kunting mga istorya ko. Dakala po. meton na po squadron sir ing ka ko naman itang na malawt ketang kwento da rin matwa na ing sinabi mag-surrender la ka rin ring armas da di down da la ka bata estado lagi ngayon dengan kaya ng commander pa na pisabihan da pero inabalo ni matwa dito naman na Latina Limara o na taminta Nuar siguro balang subok ya kare lay kay bang takar na ra. Kaya daga. Ninasing gando kami. Ino po tinang bangkaret. Ganda po. Aparte na muna tayo sabi rata naman din. Yung sa pe. Tuloy sa akin. Tulis sa pe. Ano naman sa akin. Ang tulis sa pe. Ang balita. Isan daw po kaya tang lugar ito niya pin may mga banon kasi may tao no rete tatami nga mate timbangan da. At pangpukyan ng binyera listahan. Yung habi na rin. Meko. Reta nga ba yung may kumitabayambang Sa Tamaryalan mo. tao lang sa Santa Maria rin eh. Opo. Santiago Juan, Ayapining Gregorio Pingol Sr., Salvino Lopez, Sotero David, Dadoy Navarro, Genaro Sunga, Tura, Ventura siguro lagi. Pura Infante, Lati Briones, siguro Kaini, alias yan eh. Justino Silva, Cesario Silva, may kapatid na siguro. Bebe Anak Lugto, yung kaya kontinente. Captain Seralia, kung kaya kayo Masyado naman po yan. Masanto liya pine. Opo. Senyong Kiambao, Kaya kaya Santa Maria. Ampoitang Adong Manit. Manuit. Kapatid na yung Tinda po na. So 15 na, kayo na kumita na. Ating ko pa po rin utang, konsehal. Ko ako po ngayon minsan karoon ko retang may member na ng Banal Regiment. Ating kung amit kayo naging bito ko manok. Yapong into kunanan. Then itangking angin des si
magtuloy po dito. So tingin po picture nito pero may tene po. So katlo po itangya pong ikit pong askan pa na may membro na ning Banal Regiment. Ako masaya ako po at wala mo ikit mo niya naman niya po kung banal kaya. Uling kaya binay po katang panahon na ito. Uyan po, dindamyen kay katamong oral witnessing session number 2. Ape magatanantamong intawling saksi. Impong kay katamong maging saksi, aminye, king kwento, naning kayang asaksyan, alang aliwa, unay Sergeant Gregorio de Jesus Pingul, Senior, 93 anyos, mag-94 po kayong Mayo, ning Barrio Santa Maria kaya tiking Binali. Dakal po salamat at maya po oras.